morning! Ayan, hello mga kalakwatsa. It's another day off. Ay, so ayan, we will going to Tung Chung. Mag-hike tayo with the Shan Lam. And then, next month, and until December, November and December, magkakaroon ng Maklihos ba? Maklihos. I don't know. Sorry for that. Yun. Join din tayo doon sa kanilang trail. So, let's go and let's enjoy this day. See ya! So, ayan na nga. Nag-start na kami. Ayun na sila sa harap ko. Ayan. Nag-toilet ako kasi, kaya nauna sila. Meron pa naman sa hulihan, pero let's go! Bilis-bilisan natin para hindi tayo mahuli. Kaloka. Ayan sila ngayon. Briefing konti. Good morning. Hello. Yeah. Hello, Captain. Are you very busy? Next time, see you.你赶住了。今日3分鐘都轉啦，未必一定都大家都未俾人發工啊。落班都唔出嚟揾陣啦。So surreal. Surreal. And yearly kasi to, so let's join them.冇法律限制啊嘛，香港太多法律框限制。差唔多到啦，差唔多到呢度咯，我上面嗰個位咯。咁大鑊？斤仔就有嘅。到一半係嘛？諗住咁熱啊嘛。3分1睇到啊，見到啊！有冇運頭？呢度咁上下。喂，幾位你啊？係你。而家啊，你得個班你啦。得，我揸住買獎仲話得。有買都未及得你啦。講嘅。你哋咩考運動量啊？我又唔得74，我冇嘅，冇嘅打，冇乜嘢。阿靚女啊，一定要行得㗎，我哋一定要行得㗎，行得就唔使細粒，細粒計唔到啦。Yan, Tung Chung at the back. Itsura ko. Nangyari sa itsura ko, diba?
parang passageway. Ang ganda nila tignan. And for the intersection for the two groups A and B.你自己 A 啊？自己難理㗎啦，係咯，佢入啲啊，啱啊啱啊，頭低啊佢。終於到啦！唔係啊，好正啊！冇人介紹我坐住喺度。阿兩位上嚟喎。係喎。係，拜拜，記得啊！我肚食，我諗緊嘢啊！記得啊，邊條仔啊？係啊。Yun ako tumuloy sa ditong Shan. Ito na lang. It's like county trail and easy trail. Check. And I'm feeling well. Malagkit ang feeling. Ew. So, let's try this trail. Lagi naman tong trail nila pag pumupunta ng ditong Shan. Pero ito ay hindi ko pa nasusubukan. So, let's try this one. And we'll find out kung anong view ang naghihintay sa atin. For now, it's easy. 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 咩？巴厘島好靚啊！你去影相啊，係啊，靚過而家新林呢啲啊，所以人哋。呢個啱啱呢個山窩上啲風窩上嚟啊嘛。到嗱嗰個背景，有個好啦，後邊又有，嚟到你幫我影片啦。Bale, nahati lang kasi sa dalawang grupo yung Shan Lam. So yung isa nagtuloy doon sa sa Yitong Shan para tignan yung mga grass. Eh ako not feeling well. So dito na lang muna tayo. Diba? Ganda naman siya in fairness. Open area lang. Anyway, open area naman din doon. Pero medyo may hangin naman so far. Pero obviously, masa-sunburn na rin tayo. So let's follow this road and go there. 要買條路。係啦。嚇？影埋對面添喎。So, ang main view na masasabi ko sa trail na to is yung Tung Chung and then yung Hong Kong airport. Ayan. So, wala akong masabi. Siyempre, bagong trail to sa akin. So, it's nice. It's quite nice, yes. Maybe we'll go down there sa other side ng Hong Kong. Ayun. Tung Chung. So, kunti lang kami sa trail na to. But, it's nice. It's good. May hangin in fairness na aking hair doon. Nanlalagkit na ang aking feeling. Parang gusto nang bumaba. Pero, let's manage hanggang sa makababa tayo. So, yun na yung airport area. Yan yung mountainous area. Diyan sa kabilang bundok na yan. Diyan yung Porkaishan and Thai. Hindi ko na alam. Basta Yitong Shan and Thai Shan. Yan. Yan sila. So, Are you YouTuber?
Ganda dito sa taas tignan, di ba? Doon sa ano ang airport. Ito naman bagong Tung Chung. Tung Chung East yata ito natatawagin. Yeah, tapos yun yung bridge. Di ba? So, ayun. Tapos na. Ito na lang kami ng city gate. I'm not feeling well, kaya ito na lang tayo. Easy trail.